Sa ating balitang regional idol, nagsagawa po ng clearing operation sa bahagi po ng Cervantes-Tadian Road sa Bulaga, Aluling, Cervantes, Ilocos Sur matapos po magkaroon po ng debris at iba pang sagabal sa kalsada kasunod ng malakas na pag-ulan. Inalis po ang mga nakaharang po sa daanan upang maging mas ligtas at maayos sa mga pagdaan ng mga motorista sa naturang ruta. Mahalaga ang Cervantes-Tadian Road dahil nagsisilbi itong isa sa mga rutang nag-uugnay sa mga upland areas ng Ilocos Sur patungong Mountain Province. Patuloy namang minomonitor ang kondisyon ng kalsada dahil sa posibilidad ng panibagong pagguho o pagbagsak ng debris lalong-lalo na kung magpapatuloy pa ang pag-uulan. Pinapayuhan naman ang mga motorista na mag-ingat sa pagdaan sa mga bulubunduking bahagi ng ruta at sumunod sa mga babala at traffic advisory ng mga otoridad. IFM News. IFM News. IFM News.